Kuya Dani, tambagi ko bi. Kuya Dani, binata po ako at nagtatrabaho. Mahilig ako sa larong basketball. Ngunit, iyan ang aking ikinababahala sa tuwing ako'y pinapawisan. Sa totoo po ay sobra po nangangamoy ang aking kilikili. Napakasagwa po talaga. Promise. Hindi pa ito alam ng aking girlfriend. Ano po ba ang remedyo niyo dito? James. Hello, magandang araw sa lahat. At magandang araw lalo na kay James. Bigla tuloy napaisip ako ng isang sikat na basketball player ng NBA. By the way, sana ay di na magtatagal ay makabalik na ang mga larong basketball. Sana maging normal na lahat para malibang naman ang mga madaming mga basketball fans sa buong mundo. Sa iyo naman, James, ay huwag ka gaano mabahala. Ayon pa sa kasabihan, pag may problema ay may katapat na lunas. Easy ka lang. Yang sinabi mong masagwang amoy ng iyong kilikili ay sa panahon natin ngayon ay napakadali na niyang maremedyohan. Una, base sa experience, ang amoy ng ating pawis ay tumutukoy iyan sa kung ano ang ating kinakain. Kung siguro ay mahilig ka sa mga spices gaya ng sibuyas, bawang at iba pa, ay baka pwede mo namang i-minor konti. Maybe pag nagluluto ka ay kalahating bawang at sibuyas na lang ang ilalagay mo sa pagluluto. Ikalawa, wala pa ding dadaig sa palagiang personal hygiene. Siguro after ka maligo ay alagaan mong pahiran ang iyong kilikili ng mixed na cornstarch at baking soda na inihalo sa virgin coconut oil. Believe me, napakagaling po ng mixture na yan. Last but not the least, ay ugaliin mo ding regular na magbawas. Isa din yan sa dahilan ng nangangamoy na pawis. Don't worry about your girlfriend
ang tunay na nagmamahal ay hindi ka iiwanan. Good luck, James, and pray ka din palagi. Salamat, Kuya Danny.